fresh na nyo. Action. No, wait. Freeze. Wow. Good morning! Good morning! Happy, ano na tayo ngayon? Saturday! Happy Saturday! Pababa kami guys. We will have breakfast. Tapos si Miss ready na siya. Morning! Ready na siya. Ano na? Alis na siya. Alas 9 siya aalis from here. It's now, ano tayo ngayon? 8 pa naman. Sa may isang oras pa. Mag-breakfast, tapos babalik dito para mag-pack ulit. Ano? Okay ka na, no? Tapos ka na mag-pack? Oo, tapos na siya mag-pack, guys. Babalik sa taas. O dito. Tapos, alis na siya. Mag-grab lang siya. Alis na. Good morning, malab. Good morning. Kakagising lang namin dalawa. Ngayon na kami maligo after breakfast. Ito yung breakfast nila dito. May coffee. Okay. Is that for me? Thank you. Hindi ko na na-vlog yung buffet, guys. Pero meron silang maraming options doon. Meron silang pasta, hotdog. Si Dan kumuha ng dessert. Tapos yung akin, merong sauteed green beans. Mayroong garlic rice doon. Merong fried rice, garlic rice yung kinuha ko. And then hotdog. And then ito. Yung ano tawag diyan? Squid. Squid ba yan? Yeah, squid. And then coffee. And then meron silang mango juice. Nakakatuwa. Alis na siya, guys. Nagbo-book na siya ng Grab. Ready na din ang kanyang mga luggage. Yan, at saka yan. Okay lang ba yung maliit mo? Hindi ba yan ano? Hindi mabigat? Try and weigh her small luggage and see. Yeah, that's fine. Yeah. The big one's gonna be fine. Her limit is 30. Yeah. Driver's on the way, Richard. Richard! Nag-grab lang si Miss, guys. Ano, magkano? 350? 350. Ang fresh na nyo. Ay, mukha ko. Ang shaki. Bye-bye, Miss. Bye, everyone. Bye, Miss. Are you happy, Trevor? Yeah. Okay. Bye. Have a good trip. Action. Guys, we're packing. 15 minutes na lang. Kailangan na namin mag-check out. So, sineseparate ko na yung susutin ko sa airport mamaya. Check out kasi namin is 12. Tapos, yung flight namin ni Dan, 8 pa mamayang gabi. So, we still have time. After mag-check out namin, iiwan namin yung luggage namin sa baba. Tapos, pupunta kami ng Ayala. Kasi itong si Danny Boy, wala pala siyang jumper. So, lalamigin siya sa Ayala. Sa airport, guys. So, bibili kami ng, ano niya, panlamig niya. Kagabi, nagbili kami. Ito nga yung nabili ko, oh. See? Ito yung cardigan. From 1,600 to 1,200 na lang siya. So, okay pa din yung discount, diba? Lagay din ako ng ano dyan. Magpapalit tayo mamaya. Hindi daw pumasok sa isip niya na kailangan niya din kagabi. So, hindi kami nakabili kagabi. Pero okay lang, may time pa naman kami. So, after namin mag-pack dito, after mag-check out, magsistay pa pala kami sa baba. Kasi kailangan kong hintayin yung upload ko, guys. Malapit na kasi siya matapos. Sobrang bilis ng internet dito. In fairness naman talaga. So, I'm just packing right now. So, okay na to. Natapos ko din ma-edit yung thumbnail ko. Which is good. Maganda itong ano do. Itong ano niya. Ito yung JHD na binili sa akin ni Dan ng birthday ko. Maganda to kasi ano talaga siya. What do you call that? Like heat resistant? Yeah, something like Is that. that what you call that? Basta, tapos yung case din niya, ito, ano din siya, guys? Yun nga, yung heat, whatever. Heat resistant! Tama! Yes! So, okay na yan. Yung luggage na pinak ko, nasabi ko, hindi namin i-open. Na-open talaga eh, kasi may mga kinuha si Dan doon, tapos ako din. Yung lapi ko, mamaya na siya. This goes here.
Okay, we have to do it properly. So, it goes there. Diyan. Diyan. Yung makeup ko. Aha. Kasi ito lang yung dadalhin ko. Hindi ko dadalhin yung buong makeup kit. So, very important yan. Dapat lagi talaga yung nasa ano ko. Hand cream. Ano pa? Asan na yung ano ko? Parang, I'll just bring this bag to the plane. Because we have this. Yeah. Kasi noon, yung tote bag yung dala ko eh. You don't worry about that one. Yeah, don't worry about the tote bag. Okay na ako dito. Wala, nadala ko sa bahay to guys. Nadala ko. Okay na yun. Ano pa bang kailangan? Okay. Si Dan, kailangan niya na lang magbihis. Pero naka-ready na din yung damit niya dun. Tapos yung damit na susuotin niya sa airport, where is it? Ah, there. Okay. Ready na din siya. Lagay ko lang ito dito, guys. I'm wearing my belt, babe, so don't pack my belt. Yep. Almost ready guys. Kailangan na lang isuot ni Dan yung kanyang top and we're done. Ito ang aking pa-OOTD. Ito yung pangatlong gamit ko na ata to dito sa trip na to. But I'm using it differently this time. So ito yung galing Korea. Ito galing Temp. Ito pangalawang beses ko na din siya sinuot but different. And then Steve Madden Sandos, my Furla bag. That's it. That's it, pansit. Oh, good my love. Thank you. Yan yung dala-dala namin. Dalawang malaki, isang maliit. I got this. Naka-check out na kami guys. Nandito na kami sa lounge nila. Parang lounge, magkasama lang yung dining at saka lounge. Why are we here? Why? You're forcing me to be here. No, no. Back to me. We're here because we really want to download this video for tonight. So we're going to sit in this floor until it's all downloaded for the fans. For your subscribers, my love. Ano siya buang? It's true. Ano na guys, 90% na kasi siya. Tapos sobrang bilis ng internet. And sabi 17 minutes. So might as well wait 17 minutes. 17? Yeah. 15. 15 now. Tingnan nyo naman yung internet guys. Nag-speed test ako ngayon. And yung upload speed niya, mas mataas pa sa download speed. Itong hotel na to, perfect sa mga vlogger. Yung mahilig mag-upload ng video. Tignan nyo, 12 yung upload, 9.21 yung download, yung ping, hindi ko alam kung ano yan. But, yes, malapit na matapos yung akin. Guys, we're out and about. Hinintay, see, I told you. Hinintay lang talaga namin na ma-upload yung ano. Para talaga siyang ewan. Naglakad kami dun. Sabi ko, wala nga daanan dun. Sabi nga ni Miss kagabi. Sabi kasi ni Miss, dun daw siya dumadaan noon. May daanan daw dun. Papasok sa Ayala ba? Pero nasunog daw to kasi. Hindi kasi ako masyadong pumupunta dito kahit noon nung nandito ako sa Cebu, hindi talaga ako masyadong pumupunta ng Ayala. Pero now, dito kami nagstay. So pumunta kami ng Ayala. Anuhin natin itong ano niya. Jumper niya or jacket or kung anong gusto niyang bilhin. Dito na kami sa Ayala. Nahanap namin yung Jollibee. Sabi ni Kuya, 3rd floor daw. Kasi gusto ni Dan mag-Jollibee, yung ayos na Jollibee ba? There it is. Ah, there. Last Jollibee namin, nag-take out lang kami. Tapos dinala namin sa bahay. Di ba, babe? That's right. That's a good angle as well, my love. I know, really good angle. Late ko kasi. We're here. Ay, hindi masyadong busy, babe. Ang laki pa ng Jollibee dito. Yeah, not so bad. Ito na yung order namin, guys. Ang dami. Kami lang dalawa. Last Jollibee for this trip. Getting the straw as well, babe. I think that's one straw. Yeah. Yung kay Dan, Jolly Spaghetti na may chicken, peach mango pie, Jolly hotdog, cheesy Jolly hotdog. Bumili kami ng yum burger para dito. Tinanong namin sa ate kung pwede pumili. Tapos sabi niya, pwede daw yung Jollibee. Ayan.
Jollibee, guys. Gusto kasi yan ni Dan. Yan lang yung laman. And then, Coke Float. Tapos merong ito sa Jolly Hotdog yan. What else? Ito yung akin. Burger steak at saka chicken na spicy. That's it. Ubus na ubus, guys. Oh. As in, ubus talaga lahat. Pati yung drinks. Wala pa pala yung akin. Yan kay Dan, maubos niya yan. Good job. Thank you. Happy? Full. Got your Full and Jollibee happy. fix? I did. Yeah. Had a bit of everything. It was pretty good. Wait. Among siya. We will go to Tico's. Yan yung nakita niyang shop na kagabi na sabi niya gusto ko yung puntahan. Pero hindi niya pinuntahan kasi sunod lang daw siya sa amin ni Miss. Parang ewan. Hindi naman kasi siya nagsabi. Pero yeah, here. Naalala ko to. Bumili kami dito ng magnet. Or ito ba yun? Maybe this is not it. I think it was Blue Magic. What's that? Yeah. Yung bumili kami ng magnet ng Red Horse na bottle opener. Tapos nasira. Where are we, my love? Dito kami, guys, sa H&M. Try niya yan. Harvard. Okay. That looks good. Do you like it? Very nice. We'll put it in the maybe pile. Oh, isn't it too big? I think it's too big. Mahoy, please call 222. I'm not sure. Nah. Ganda naman ng kanilang pa-Christmas decor. Ang ganda, oh. Let's see. Ang ganda. Ang haba. That's really nice. Take a photo there. We will check out Mango Man. Pero alams na, wala tong bibilhin. Kanina pa kami paikot-ikot, guys. Hindi pa kami nakahanap ng panglamig niya. Dami na namin pinuntahan. H&M, Uniqlo, yung Gap. Nakabalik na kami dito sa hotel, guys. May binili lang kami. Jacket ni Dan na pinatungan niyo. And bumili ako ng dito talaga ako nagkulang. Ang dami tao. Bumili ako ng shoes. Sandals pala. Galing People Are People. So, guys. Tapos, ayan siya. 1,099. Ilagay ko yan sa loob. Yung jacket na Dan nandito ay ito, guys. Nagbook kami ng Grab, guys, papuntang airport, and ano siya, 370 pesos papuntang airport. Tapos sabi yung nawala, patay. Hindi ako marunong nito, guys. Nawala, guys, nawala. Ayun. Driver on the way. Nissan Almera. What color? Gray. How do you feel, my love? Hot? Nagpalit na yan siya. Ako din nagpalit na ako, guys, pero hindi pa kompleto yung palit ko. Yeah, nagpalit siya. Yung jacket niya. Can you show us your jacket, please? Binili namin yan sa Bershka. Meron akong nakita dun sa Mango. Nag-hi sa akin. Yung nakita ko din last year. It's good fun. And then sabi niya, pumunta kayo sa Bershka. Ayan. Yeah, it looks really good. And wala pa siyang ganan. You do not have anything like that as well. I don't. Yeah. Maganda yun, guys. Medium? Yeah. Is it really large, no? Large. Double XL? Okay. Double XL pala, guys. No, it's not. It's medium. Medium. Nagpalit ako. Tinanggal ko lang yung dress ko. Tapos ito yung stinay. Tapos ako. Nag-jeans. Pero mamaya, huhubadin ko to. Magpapalit ako ng parang sleeveless. Tapos isusuot ko yung cardigan ko. Dito na tayo, guys. Suot jacket agad. Is it cold, babe? Freezing. Wow. Dito na tayo, guys. Oh, we need to take our passports out. Nandito yung passport namin. Dito na kami sa loob, guys. Ang ganda na talaga ng airport dito. Ang haba ng pila, pero okay lang yan.
Hindi naman kami late. Tinanong ko si ate kung pwede magbayad muna ng travel tax. Sabi niya, kung yung ticket mo may breakdown ng taxes na binayaran mo sa ticket, pwede. Eh, wala akong access sa ticket ko eh. Hindi ko alam kung may breakdown. So, sabi ko, mag-check-in na lang muna ako para dire-diretso na. Yeah, it does really look good. Look at the roof. Very nice. Is it really cold here? Gusto niya yung jacket. Tingnan niyo yung luggage, guys. Sira na naman. Grabe talaga siya. Parang every trip na lang nagpapalit kami ng luggage. Papalitan ko to. Kakaloka. I've had this one for a while. Yeah, ito yung kay Dan. Yung akin yung sira. Yung dito yung nasira naman. This is about 5 or 6 years old, at least. Yeah, that one. Yun yung bago, yung binili namin sa Japan. Pero nung before kami nag-Japan, bumili ako ng bagong luggage ng akin. My luggage, the one that's new. Thailand, America, Japan, Korea. This one? Yeah. It's about time then. Yeah, it's It great just being gave up on you. on a lot of trips. Guys, we made it. Naka-check-in na kami. At lahat. Okay na kaming dalawa. Dito na kami sa duty free. Yung kumukuha sa'yo ba? Before kanila paalisin. Dito muna. Tingnan nga natin yung watch. I wanna look at something. We're heading to our gate, guys. Nagpunta lang kaming Coffee Bean. I got the blended matcha latte. And Dan got, what did you get? Hazelnut chocolate. Is it good? Sarap daw, pero mas masarap yung akin na try ko yung kanya. This is it. We're leaving Cebu, guys. Laki nitong plane na to. Dito tayo, 43. Window. J&K. Yeah, window, my love. Do you wanna stay window? Guys, we made it to Hong Kong. Malap. Hello. Yeah. May sipon pa din siya, guys. Ilang araw na yan. Nandito na kami sa Hong Kong. Pwede na kami pumunta sa gate namin, kaya lang gusto pa niya maglakad-lakad. So, lakad-lakad muna tayo. Kasi may time pa naman kami. Siguro may 1 oras pa kami maglakad-lakad dito. And while open pa yung mga ibang store. Yung ibang shops closed na eh. Yung Beauty and You, open pa. Yun. Yung may mga perfume and stuff. Pero lakad-lakad muna tayo. Where do you wanna go, malam? Let's check. Check your legs. Gusto mong i-check ni Dan ang Discover HK. Tingnan natin kung anong meron dito. Oh, kimono, babe. Do you want a kimono, malam? Ala, look at this. That's upon $300 purchase. And you get a free gift there. Ang cute. May panda, babe. There's a panda, oh. Yeah, not bad. Not bad. Wala kami nabili dun sa Discover HK. So, dito tayo sa Ichiban. Mga ano naman to, guys? Mga pagkain. Is that food? Cute. Hello, cute. Lollies. Ang cute. 150. 2 for 250. 1 for 150. Plate fish. Oh, they have stuff like this. My love, fish skin. Dito kami, guys, sa King Bakery. Si Dan, kapag nakakita ng mahabang pila, siya din pumipila din siya, guys. Bit nuts, snack. Kakakain lang namin sa plane. Pero sabi niya, ay, masarap to. Pilahan natin to. Mga cheese tart, not cheese, mga tart yung benta nila. Meron din silang cheese, pero may iba-iba. Like, I can see chicken pie, double up Hokkaido, and milk tart, cheese tart, salted yolk egg tart. Is that good? Salted. The best. Tapos merong durian. Naubusan sila ng egg tart. Linya-linya kami dun. Tapos pag linya namin, nakakita ako ng ito, egg roll. Ganyan siya, guys. Nasa tin siya. Sabi ko, ay, gusto ko yung egg roll. Ako patuloy nakabili kasi wala na silang egg tart. Pero dadalhin ko to. Ang bigat.
Ano, may sample sila dun. So, tinikman ko siya. And okay naman siya. Hindi siya masyadong matamis. So, sabi ni Dan, kainin mo yan habang nag-i-edit. Off to Adelaide! Gustong-gusto ko yung jacket ni Dan. Gustong-gusto niya din. Do you like your jacket? Sorry? Do you like your jacket? Love the jacket. Yeah, gustong-gusto niya. Bershka. Dito kami. Kami lang dalawa. Perfect. Gusto niya ni Dan window. Ako aisle ako, guys. I'll go beef curry. Guys, we're home! We're home. Hinatid kami sinundo kami ng mama at saka stepdad na Dan. We're home! May mga ganap kami today. Kailangan namin mag-shopping. May kailangan kami pintahan. Pero update ko kayo sa sandal. Kasi gustong-gusto ko siya. Like, ilang beses ko sinabi kay Dan, oh my gosh, I love my sandals. Pag ganun-ganun ako. Tapos na-notice ko, may itim. Sabi ko, mat ba itim? Ayan pala. Sabi ko, grabe naman siya. Hindi niya naman ako satisfy sa kanya ng bonggang-bongga, nasira siya agad-agad. So, nasad naman ako doon ng very, very light. Sa people ko to siya nabili. Yung brand niya is Syrup. It's 1,099. Okay pa din naman. Gusto ko pa din naman siya. Yung inisip ko lang, kapag sobrang nasira na talaga tong dito, tanggalin ko na lang siya para wala na lang siyang anong tawag dyan? Yeah, parang wala na siya dyan ba. Pero hindi ko alam kung madali lang siyang tanggalin lahat. Gusto ko na lang tanggalin na lang lahat para parang raw na lang siya. Anyway, okay lang naman siya. Pero okay sana siya, guys. Napaka-comfy. Meron siyang pakusyon, oh. See? Maganda sana siya. Tapos meron din siyang height. Pero yun nga. Ano lang eh. Sinuot ko siya from the hotel to the airport. Napansin ko siya sa Hong Kong na may ganito na siya. So, diba? Hindi man lang umabot ng isang araw paglakad. Pero okay pa din. Okay pa din yan. Anyway, we're home! Sobrang enjoy namin ang Pilipinas. Si Dan ay nagpapack na. Simula na siya nag-unpack pala, hindi pack. What do you think about our trip this time, my love? That was good. Good trip. Very good. Very good. It was our first time in Boracay and it was really good. Ito yung nakuha ni Dan sa Jollibee. Buti na lang makakapili talaga. Kasi akala ko hindi makakapili kung ano lang yung makuha mo. And meron siyang pa-tower-tower na ganap. You happy with that? You'll do? Yeah. It'll work. Meron din kami isang Jollibee na toy doon na hindi ko na alam kung nasaan. Na-unpack na ni Dan yung yung hand carry. Yung kailangan ko na lang gawin is mag-laundry as usual. Madaming laundry pero okay lang yung laundry kasi okay, gusto ko siyang gawin. Yeah. Anyway, yun na yung vlog. Sana guys na-enjoy nyo. Please like this video if you did. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys soon. Be good. Bye, babe. Bye, guys. Mwah.